The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisa na natin mga kaaksyon ang pagbibigay ng serbisyo publiko para sa ating tabang ora mismo update. Mister na ipinagpalit umano ng kanyang misis sa mas mapormang lalaki. Nagkaharap na sa barangay kasama ang ating team. Magkakaayos pa kaya sila? Panoorin natin mga kaaksyon ang update. Isang magsasaka mula sa Ligao City ang dumulog sa ating programa para ireklamo ang asawa na si Rosemary. Ayon kay Joseph Noga, ipinagpalit daw kasi siya ng kanyang may bahay sa isang construction worker na mas maporma kaysa sa kanya. Kwento nga po sa amin, ano po yung nangyari sa inyo ni Rose? Bakit po umantong kayo sa ganito pong problema na iniwan ka na po niya at sumama sa bago niyang kinakasama? Nagkuha siya sa akin namon ning magabantay sa provincial. Sabi niya sa akin, umuwi siyang kuha. Tapos, di ba na siya nag-uwi? Nagpunta ko dyan, wala na. Isa pa sa inanakit ni Joseph sa kanyang misis na si Rosemary ay mas marami pa raw ang inuubos na oras nito sa kanyang pamilya kaysa sa kanya. Ano yung dahilan? Bakit pinagtataguan ka ba ni misis? Pinagtaluan dati namin, so sa problema sa magulang niya, inimin na niya sa oras. Dagdag pa sa hirap na nararamdaman ni Joseph ay tila may tinatago pang kabit ang kanyang asawa. Minsan may nagangal sa cellphone niya. Tapos pag linapitan ko, pinapatay na niya. Ito ba yung tumatawag sa kanya? Ito na yung karelasyon niya ngayon? Ito na? Ito na yan. Bakit ipinagpalit ka? Mas gwapo ba sa'yo? Ano? Mas maporma. Mas maporma? Yan. Bakit naman sir? Bakit mo kinukumpara yung sarili mo sa kanya? Sa tingin mo talagang mas maporma itong lalaki kaysa sa'yo? Mas maporma gayon. Opo. Ayan! Ayun! So, Ay, matindi talaga ang mga... may pahikaw effect. yan, mga Ayan. Ang mga purma partner parang si Kwan eh. Parang si... May ginagaya itong aktor eh. Ano yung trabaho nitong lalaki sa tingin niyo po? Contraction. Construction. Construction partner. So ikaw kuya, anong trabaho mo? Sasaka. Magsasaka. Sa tingin mo sa pagiging construction worker at pagiging magsasaka, Teka, mas partner. lamang sa'yo itong lalaki? Ano sa tingin mo ang bintahe ng isang construction worker sa isang magsasaka? Kasi pagdating sa pagtatanim, magaling ang magsasaka. Ang construction naman, magaling sa mga busali pagpukpok partner, ng pagpukpok at pagpako. kumpuni ng mga paggawa ng bahay. Saan ka natalo nitong construction worker? Mahiyain ka, Joseph, ano? Siguro isa din yun sa dahilan dahil kinakaya-kaya ka na lang ni Mrs. dahil mahiyain ka, mabait ka. Noong araw din na yon ay tinawagan ng ating programa ang asawa ni Joseph na si Rosemary para ipaliwanag ang isyong ibinabato sa kanya ng kanyang mister. Isang tanong, isang sagot. May kuwan ka na ba ngayon? May bago ka na bang boyfriend o may love ka ng iba? Wala po. Pero ang kapatid ni Joseph na si Marichu, hindi na nakapagpigil sa kanyang bilas. Huwag kang magsinungaling kasi alam namin. Anak mo mismo ang nagsasabi ng totoo. Nasa record po namin na ang sabi niya sa kuya ko is, ayoko na, may bago na ako. Alam ko po tinakot yan, Joseph. Kaya Hindi namin tinatak. Magsinungaling, marami kaming alam sa'yo. Sa kabila ng pagtatalo ng mag-asawa, ay nanaig pa rin sa kanila ang pagmamahal sa isa't isa. Okay, mahal mo pa ba si Joseph na asawa mo o hindi na? Mahal pa naman po. Gusto mo pa bang bumalik kay Joseph? Opo. Oh, Joseph, gusto niya pa daw bumalik sa'yo. Uy, bakit medyo na pa? Kung gusto niya magpapa kami, ikuha niya sa kung saan siya nagtrabaho, iba niya ako. Pero mahal mo pa ba si Rosemary? Mahal pa man.
Para maintindihan din ni Rosemary ang kasong pwedeng isampa sa kanya ng kanyang mister, ay tinawagan na rin namin si Police Lieutenant Colonel Ruel Pedro, ang hepe ng Ligao City Police Station. Ano po yung maaring kaharapin na kaso ng isang misis na nangaliwa po sa kanyang mister? Maliwanag naman sa revised penal code natin na yung babaeng nangangaliwa, basta ang requirement ng batas yung kasal. Opo. Ang pagkasal po, pwede siyang kasuhan ng adultery. Yung lalaki naman na kinakasama niya, pwedeng kasuhan ng concubinage. So, hindi po maaari na yung complainant, ang kakasuhan niya lang yung asawa na lalaki. At yung kalaguyo, ipaliliberhin. Kasi itong batas na ito, it takes two to tango. Opo. Hindi consummated yung kaso, pag kinasuhan lang ay yung babae na adultery. Yung lalaki pa lalampasin or pala hindi kakasuhan. So palaging magkasama yung dalawa. Yun po ba, Colonel Sir, na mga usapan sa social media ay pwedeng gamitin na ebidensya? Kasi inamin daw nitong babae na ayoko na sa'yo dahil may bago na akong mahal. Well, mayroon tayo kasing procedure niyan, sir, no? Opo. Ipapadaan natin yan sa RACO kasi technical po yan. Para mas lalo pang maging malinaw para sa mag-asawa, ay tinawagan na rin namin si Ernestina Calacday, ang Social Welfare Officer 2 ng City Social Welfare and Development Office ng Ligao. Pong asawang si Joseph ang nagrereklamo dito po sa kanyang asawang babae na si Rose dahil po sa pangangaliwa. Sa sitwasyon po ngayon nila, ano po yung pinakamagandang gawin po para sa ikakaayos pa ng kanilang relasyon? Kasi base po kay Rose, mahal niya pa naman itong si Joseph. Si Joseph naman, mahal niya pa din ito pong si Rose. So, kailangan po mag-usap sila. Pwede po ba natin silang i-undergo ng marriage counseling? Baka by that po, malaking tulong po ito sa kanila. Yes po, madam. Pwede po silang mag-undergo ng marriage counseling kasi importante po yun para sa mga ganitong sitwasyon na nagkakaroon ng marital conflicts o mga ganyan na sitwasyon po. Joseph, okay. para sa ikakaayos ng inyong pamilya, sasamahan namin kayo ng aming team sa tanggapan ng MSWDO para maayos ang problema niyong mag-asawa. Okay ba yun sa inyo? Makalipas lang ang ilang araw ay sinamahan ng Team Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ang mag-asawa sa tanggapan ng Ligao City Social Welfare and Development. Sinundo na rin namin si Joseph sa kanyang bahay. Naabutan namin si Joseph na bihis at tila sabik na muling makita ang kanyang asawa. Medyo kinakabahan. Mag-usap na kami ang harapan. 3 linggo na kami hindi nakikita. Kami miss. Ano yung naisip mong una mong gagawin pag nakita mo siya? Lapitan. Ayakapin. Gusto ko lang ngayon maayos kami. Sama-sama kaming pamilya. Ready ka na po ba na makita ang asawa? Ready na. Wala ring ibang hiling si Joseph kundi ang muling makapiling ang kanyang asawa at mabuong muli ang kanilang pamilya. Pagdating namin sa tanggapan ng CSWDO ay naabutan na namin si Rosemary na naghihintay sa di kalayuan. Kinuha na rin namin ang pagkakataon na yon para siya ay kausapin. So anong gusto mo nang mangyari? Yung magkaayos po kami para sa 2 anak po namin. Yung umalis po ako, nagtrabaho po ako. Kaya ako lang naman po nagawa yun kasi grabing selos niya tapos ang higpit niya sa akin. Ayon sa kanya, walang katotohanan na hindi na niya mahal ang kanyang mister. Tanggap mo naman si Sir. Tanggap mo siya. So hindi totoo na pinagpalit mo siya sa pagmamahal? Hindi naman po. Sabi ko lang sa kanya, magbago na siya para sa pagsama namin. Maya-maya pa ay bumaba na din si Joseph ng sasakyan upang simulan na ang kanilang paghaharap. Matapos ang isang closed-door marriage counseling ay lumabas na din ang mag-asawa. Kita sa kanilang mga mata ang saya. Ano kan ko niya? Bago sa bagon ko. Na ayaw ni Rose. Hindi ko na ako magsilos. Nangako ako ng silos. Basta makita.
Nagbigay din ng payo si Rosemary para sa kanyang mister. Baguhin mo yung pagsiselos mo. Tapos, okay lang naman na magselos yung tama lang. Sa araw din iyon, sa tulong ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, ay muling nagkasundo ang mag-asawa para sa ikabubuti ng kanilang 2 anak at ng kanilang pamilya. Subalit tulad ng ibang kwento, hindi pa pala dito magtatapos ang istorya ng mag-asawang Joseph at Rosemary. Dahil matapos lamang ang ilang linggo nilang muling pagsasama, mismong si Rosemary na ang dumulog sa aming tanggapan, dala ang nakakagulat na balita. Kung ano ito, abangan! Ayan mga ka-aksyon, so labis ang katuwaan, labis ang tuwa nitong si Mrs. at si Mr. dahil nagkaroon sila ng pagkakataon na mabuong muli ang kanilang pamilya. Subalit, sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkaroon muli ng problema. So abangan ninyo yan mga ka-aksyon kung ano ang mga susunod na kabanata sa kwento ng mag-asawang yan. Sa ngayon naman mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Cheryl Curido at May Balanta, ang nanay at hipag ni Joan Curido na ngayon ay maaari raw na dumaranas ng depresyon matapos iwanan ng mister at ipagpalit sa ibang babae. Kaya pati mga anak nito ay hindi na magawang maalagaan. Magandang hapon sa inyo nanay Cheryl at May Balanta. Magandang hapon. Opo, nanay, kumusta po kayo ngayon, nay? Okay, ma'am po. Opo. Nay, makikwento nga po sa amin na paano po na nangyari itong iniwanan ng mister ito pong anak ninyo? Nung mag-uwi po sa Zambales. So dati pong naninirahan sila dito, pero nung umuwi po sila doon sa Zambales, ano po yung nangyari, Nay? Yan na, nung mabarita niyang kuwan, may kinakasama. Yan, nag-ano na yung anak ko. Nagparaisip. So ibig sabihin, na-confirm po ng anak ninyo na ito pong asawa niya ay meron na pong ibang kinakasama. Kaya dahil po doon, hindi po naging normal yung pag-iisip po ng anak ninyo. Opo. So yan po yung anak ninyo, nanay, ano? Totoo po pa man na-confirm po ninyo, nanay, na ito pong asawa ng anak niyo ay meron na po talagang kinakasamang iba? Dati po, nung una, meron nang nakita siya sa Facebook. Ngayon, kinausap niya, sabi, anak daw nung kumpare nila. Pero yung mga kamag-anak, yun ang nagkwento doon sa anak ko na may kasama ng ibang pamilya. Sa ngayon, pag nakakausap yung tatay nung apo ko, sabi, wala na daw. Meron naman daw siya bagong girlfriend. So ibig sabihin, eto pong nababanggit sa anak ninyo po na kinakasama nitong asawa niya, aside doon, meron pa pong iba. Yung una po, wala na daw sila. Wala na. Ngayon, nung nakaraang itong buwan, tinawagan nung anak na bunso. Sabi, Papa, padalan mo naman kami. Sabi niya, wala akong pera. Wala pa akong trabaho. Si tatay, walang trabaho. Matanong ko po kayo, nanay, ano po yung pangalan nitong asawa po ng anak niyong si Joan? Ano po, Jojo Diaz Ahoste. Jojo Diaz Ahoste. Asan po siya ngayon, nay? Doon po sa kanila, sa Zambales. Sa Zambales. Opo. Eto po bang si Joan at itong si Jojo ay kasal po? Kasal po sa sa West. Sa West. Okay po. So, kumusta po yung sitwasyon ngayon ni Joan? Nakakausap niyo po ba ng maayos? Ano po yung kalagayan niya ngayon, nay? Nung nung hindi ko pa pinapatingnan sa albularyo, talagang yung pagtingin namin sa kanya, naawa kami. Kasi tulala, malayo ang isip. Nung pinatingnan ko, ko sa Santiguar na tao. Tapos, makalipas naman ng buwan, sabi ko, parang nagbago naman sa kwan ni Joan. Di pinatingnan ko naman sa manggagamot mo na mga kwan, yung sabi na
pinagbayad, Opo, yung mga albularyo na po, itong Opo. Yung mga sinasabing ngayon si Joan, sabi naman nung isang albularyo na daw po ma'am na nanuno, tapos yung isa naman kasi hindi lang isang para gusto So, ibig ko sabihin, ilang beses niyo po siyang pinatingnan sa albularyo, sa manggagamot, pero iba-iba po yung sinasabi nila Ang patungkol sabi po po dito. nung isa, daw, yung yung sukwan, Parang may pinaglaruan po itong si Joanne. Tapos Opo. sabi naman nung kwan, yung baga ma'am, yung sobra pagka Sobra mahal yung niya pagmamahal niya dun sa asawa. Loko de amor po. Yan. Ayun. So, sa tingin niyo po, may nakapagsabi din sa inyo na naloko de amor po si Joanne. So, Tapos, parang ganyan. kaya, sabi, yung isip niya, palaging malayo, kasi hindi niya isinishare yung problema niya. Opo. So, ngayon po na ganyan yung sitwasyon ni Joanne, ano po yung madalas niyang ginagawa sa loob ng bahay? Ano yung napapansin niyo po sa kanya? Kapag siya ma'am, nag-iisa, malungkot siya, nag-iiyak, nagatawa, yung parang may kinakausap siya. Tapos, sabi ko, kausapin niyo si mama mo. Kapag kinausap naman ng mga anak, minsan yung asawa ko, hindi man siya kikibo, hindi man siya sasagot, ma'am. Opo, so malalim po yung Opo, palaging opo. iniisip ni Joanne. Matanong ko po si Ate May, Ate May, ikaw po yung hipag ni Joanne. Opo, ma'am. Opo, ibig sabihin, yung asawa niya, Kapatid opo, kapatid mo. Kapatid ng hipag ko po. Okay. Opo. So, kumusta po? Ano yung, kayo din po ba yung isa sa nag-aalaga kay Joanne? Or nagbabantay? Nagbabantay po, ma'am, kasi isang bahay lang po kami. Opo. So, kumusta naman si Joanne? Ano yung mga napapansin mo Hindi sa kanya? po namin makausap na siya. Hindi nyo na makausap. Naiiyak po kayo, ate. Bakit po? Kumusta si Joanne nung hindi pa siya ganitong may dinaramdam na sakit? Hindi pa siya ganitong malalim yung iniisip? Kumusta siya noon? Masaya po. Kami kasi ang magka-close. So, kayo talaga yung malapit, yung loob. Opo. So, ano yung namimiss mo kay Joanne na ganitong sitwasyon? Lagi kami nagkikwentuhan. Nagkukulitan. Ngayon, hindi ninyo na magawa. Hindi na po. Oo. So, ngayon po ay lumapit kayo dito sa aming programa. Ano po yung mga pangangailangan niya? Sino po yung sa tingin nyo mga pagkukulang na dati ay meron si Joanne ngayon na dahil hiwalay na siya sa kanyang asawa? Ano yung mga kailangan niya po? Kailangan po sana po namin, mama, ipa-check up. Di pa po namin na ipapacheck up siya kasi wala nga po kami kahit siyang pera dahil sila biyanan sa palayan lang nagtatrabaho. Opo. Ate, matanong kita, kasi eto bang si Jojo, asawa ni Joanne, matagal mo na din kakilala? Hindi pa po kasi dumating pa ako sa kanila. Wala na po yan si Kuya Joe. So ibig sabihin, hindi mo siya Opo. nadatnan? Opo. Okay. Balik ako kay nanay. Nanay, eto bang si Jojo ay talagang babaero na simula pa noong napangasawa po itong anak ninyo? Hindi man po, ma'am. Siguro nung malayo lang sila sa isa't isa. Yun na, siguro nag-isip ng kung may maano. Opo. So ayan si Joanne, palaging nasa gilid, malayo yung iniisip. Opo. Nay, ilan po yung anak ni Jojo at ni Joanne? Tatlo. So, nasa inyo po? Kayo po yung nag-aalaga, Nay. Gaano kahirap po, nanay, na sa edad nyo pong ganyan, matanda na din po kayo, yung anak nyo po merong sakit na ganito, tapos yung tatlong anak po, nasa inyo kayo nag-aalaga. Gaano kahirap po, nanay? Mahirap po, ma'am. Na nga po, parang kaming mag-asawa parang kami na rin ang gustong bumigay. Dahil naawa kami. Ayaw man niyang, noon, ayaw niyang nung sabi, nung kapatid na lalaki nung asawa ni Joanne, patulpo na ninyo. Nagagalit kami sa ganyan pinapabayaan yung pamilya. Ayaw man ni Joanne.
Ayaw ni Joanne. Ayaw. Ibig sabihin po, Nay, paminsan-minsan nakakausap niyo po ng maayos itong si Joanne? Bumabalik po ba sa normal yung pag-iisip ni Opo, Joanne? ma'am. Opo. Kasi, nung isang araw nga, nakapag-isip siya ng maglaba. Kapag ano siya, yung nalibang-libang, yan, nakapagluto siya. Pinaliguan nga yung anak niya, si Samantha, yung bunso. Pinaliguan niya nung So, ibig sabihin po, hapon. abot-abot po itong Opo, ma'am. normal na pag-iisip, tapos paminsan-minsan problemado at hindi nyo makausap. Opo. Pag binigyan mo, ma'am, ng pagkain, pag nandyan siya sa bangko, nakaupo, wag nyo na lang siyang, yung pansinin. Kasi kahit ibigay mo yung pagkain, hindi man niya kakainin. So, hinahayaan nyo na lang po kung Oo, ano yung gusto niyang pinapabayaan gawin. na lang. Opo. Nay, kung nakikinig po ngayon itong si Jojo, galit po ba kayo sa kanya, Nay? Kami, bilang biyanan niya, naano man kami sa kanya. Ang ano ko lang sa kanya, kasi nakakausap ko man siya. Sabi ko, Jo, padalan mo yung mga anak mo. Kasi naman yung nakikita nung trabaho ng asawa ko, minsan 300 sa mag-aapon. Ano po yung trabaho ni Lolo, Nay? Senior citizen na po, sa palayan. Nagpapatangran. Opo, ganyan na po yung edad ni Lolo, pero pilit pa po kayong naghahanap opo, ma'am. buhay para po sa anak ninyo at sa apo nyo. Kasi nung hindi pa yan nagparaisip si Joanne, siya ang nag-aano sa amin. Pinapadala niya kami para yung sa mga bata, kung nagipasok, kung anong kailangan sa eskwelahan, pinapadala niya. So siya po yung nagpapadala. Opo. Ngayon po wala Ngayon, na siyang may padala dahil naano ganyan po yung siya, sitwasyon. opo. So nagbago po yung lahat dahil Opo. po sa ganitong sitwasyon ng anak ninyo. Ito, ma'am, nung nakarang kasi sinumpong po siya gabi, parang meron nag-ano sa kanya na parang inuutusan niya, parang may nagabulong-bulong na parang sinusunod niya. Nagtakbuhan kami, ma'am. Tapos itong manugang ko, pinuntahan yung barangay So captain. nakaramdam na po kayo ng takot Opo. kung ano po yung tunay na nangyayari po sa Opo. anak ninyo. Opo. Ngayon, itong si Kapitan, gusto man kaming tulungan na i-recommenda kami sa Kadlan, Pili. Itong manugang ko, meron siyang kaibigan na nagkaroon din depression yung anak. Diyan na lang po inano sa ano ba yun? Kawa-kawa. Kasi yung doktora daw doon sa Kadlan, meron clinic sa Kawa-kawa, Opo. Ligaw. So ngayon po, Nay, lumapit po kayo dito sa amin. Ano po yung gusto niyo pong mangyari? Sabi niya ni Ma'am, mapatingnan sa doktor. Opo. So eto po, makinig po kayo, Nanay. Ayon po sa MSWDO ng UWAS Albay, maaring matulungan si Joanne na makapagpa-check up sa isang espesyalista. So hindi lang natin makapanayam ang officer in charge ng MSWD UWAS Albay dahil sila ay nasa mahalagang pagpupulong lamang. So sasamahan po at aalalayan kayo ng aming team sa tanggapan ng MSWD UWAS upang maasikaso ang alalahanin ninyo po kay Joanne. So, katuwang nyo po kami, Nay, na mapatingnan po sa espesyalista kung ano po yung kalagayan talaga nito pong si Joanne. Opo. Ang ano ko po, ma'am, Meron ka pa pong alalahanin, ano po, Lola? ma'am, mabuti po kung sumama po kasi siya. Kasi nung ipapagumot ko po siya sa albularyo, diyan sa Tagaligaw, yung albularyo na yun, ano po, hindi man siya sumasama. Opo. So, Ang ginawa pinaka-importante po po niya, Nanay, na pinapunta dapat na po lang ay namin may yung kagustuhan po itong pong pasyente. Opo. Si Joanne. Dapat po gusto niya na siya po ay mapatingnan sa doktor Opo. para naman maging normal na po ang kanyang kalagayan. So, siguro pakiusapan po natin siya ng maayos para itong anak niya malagaan ng maayos at maging normal na po itong kalagayan ni Joanne. Pero katuwang niyo po kami, gagawin po natin ang lahat para po ay mapatingnan po natin sa specialista ito pong anak ninyo. Ano po, Nay? At syempre po, tanggapin niyo din po itong munting assistance po, cash assistance, para naman po ay makatulong po sa inyong pamilya, Nanay. Salamat po. Apo, ano yung masasabi niyo, Nay? Maraming salamat po sa ang Ako Bicol Party List sa
Tabang Ora mismo. Ayan, nakangiti na si nanay. Malaking tulong po ba yan sa inyo, Nay? Opo, ma'am. Opo. So, ako din po, nanay, isaludo po sa inyo bilang isang senior citizen na naandyan po yung pag-asikaso nyo po sa inyong anak at sa inyong pong mga apo. Opo, ma'am. Opo. Sa pagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, wait lang. Nanay, alam ko po, meron pa pong ibibigay sa inyong food pack ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Tanggapin nyo din po yan, Nay. Salamat din po. Ayan. Sa dagdag na tabang. Ayan, sa dagdag na tabang. Ibig sabihin sa karagdagang tulong. Opo, nanay. Mabuhay po kayo, nanay. Ingat po kayo. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik po ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang lola naman mula sa Bugtong, Legazpi City, tanging lata ng pintura na raw ang gamit bilang wheelchair matapos manghina ang kanyang katawan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik mga ka-aksyon ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Eto naman mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si David Lodovice, ang asawa ni Nanay Hiloria Lodovice, isang senior citizen mula sa Bugtong, Legazpi, na hirap nang makapaglakad, dala ng kahinaan ng katawan, kaya naman tanging lata na lang ng pintura ang nagsisilbing wheelchair nito. Magandang hapon po sa iyo, Tatay David. Ayan, magandang hapon po, Tatay. Maganda naman. Maganda naman po talaga ako, Nay. Ay, Tay. Maganda po ako, Tay? Maganda. Oh, maganda. Ayan. So, kasama si Nanay Gemma, uncle niyo po si Tatay David. Opo. Tatay, kumusta po kayo ngayon? Mabuti naman. Mabuti. Opo, yung asawa niyo po, si Nanay Hilaria, kumusta po? Ay, hindi naman nakakalakad siya. Hindi na po nakakalakad. Kailan pa po simulang hindi na po makapaglakad ito pong si Nanay Hilaria? Matagal na. Matagal na yun. Opo. Nakikita po namin sa video, Tatay, nakikita po namin, ayan po si Nanay Hilaria. So, gamit nyo po yung lata ng biskwit, biskwit para po gawing wheelchair ni Nanay. Gaano kahirap po yung ganong sitwasyon, Tay? Nahirap talaga. Opo. Opo. So, naiiyak na si Tatay. Paano nyo po naisipan, Tatay, na gawin po yung lata ng bilang wheelchair po ni Nanay? Kaya hindi ko naman kayang buhati. Opo. So, parang yun po yung naisipan nyo po na gawin niya pong wheelchair para at least hihilain nyo na lang po, Tay. Oo. Ilan po yung anak nyo, Tay? Dalawa lang. Oo, pakilapit po na yun. Dalawa lang po. So, ano po yung trabaho ng anak ninyo? Wala. Kaya hindi nyo din po maaasahan sa pagkastusin. May PWD pa po kayong anak, Tay. Oo. Oo. So, paano nyo inaalagaan ito, Tay, na si Nanay Hilaria, senior citizen na, merong karamdaman, tas yung anak nyo po ay PWD po, Tay? Dahil po sa pagmamahal nyo po kay Nanay at sa anak nyo, lahat po ay gagawin nyo, Tay? Iyo. Opo. Ilang taon ka na din po, Tatay? 81. 81. Kayo po, Tay, meron din po ba kayong mga nararamdamang sakit? Or malakas pa po kayo kahit kayo po ay ganyan na po yung edad? Oo, yung nararamdaman mo, wala na. Opo. So, dito ako kay ate kasi medyo naluluha na si Tatay. Kayo din po, Nay, naluluha na din po kayo. Bakit po? Nakikita niyo po yung sitwasyon ng mag-asawa. Ay, katabi namin sa bahay. Opo, katabi niyo po. Oo. Ito po bang ginagawa ni Tatay kay Nanay Hilaria ay araw-araw po na ganyan? Oo, ganun po. Tuwing umagang gigising sila, yun, isasakay niya para dalhin sa sala. Paggabi naman, pupunta na naman sila sa kwarto, yun din, isasakay na naman yan ng ganun. Tuwing umaga, galing sa loob ng bahay, sa kwarto, galing sa kwarto, isasakay niya doon sa lata ng biskit, hihilain niya papunta ng sala, para maging maaliwalas naman or magkaroon naman sila ng maliwanag na lugar. Tapos pag gabi naman, ipapasok niya na naman. Ganun na naman po yung araw-araw po ganun po yung ganun to po ang routine nila. Oo. Tapos Mm-hmm. yung isang anak niya hindi rin makaasahan dahil PWD, wala din. Ano po yung sakit ng anak ni Tatay na PWD po? Mental illness. Parang So, yung meron din- schizophrenia yata. Schizophrenia. Oo, schizophrenia. Opo. So, mahirap po yung talagang sitwasyon nila ngayon. Kaya yun naisip ko na ilapit sa sa inyo siya. Opo. Kailan po nagsimulang naghina po yung katawan ni Nanay? Almost 1 year na, ganun siya. Almost Pero 1 year na. dati noon, before na pandemic, nakakalakad pa naman siya ng kaunti-unti. Opo. So wala naman talagang siyang sakit. Talagang naghina lang po yung katawan ni Lola. Dala po ng katandaan. Katandaan, tsaka minsan po Pakilapit kasi po ng high blood din siya. So meron din po siyang mayroon din hypertension, high blood. Oo. Opo. Kayo po bilang kapitbahay or uncle niyo po sila, sa tingin niyo po, ano po yung mga pangangailangan talaga po nila? Nakikita ko din yung pang-araw-araw nila. Siyempre yung gastos nila sa pagkain araw-araw. Kasi minsan ako din ang nagpo-provide ng ano nila.
Kaya sabi ko, ilapit na rin kita kasi hirap din naman na ako lang naman nag-aano sa kanila. Minsan may tumutulong din yung kapatid. Nasa Naga din, malayo. Pero nagbibigay din. Pero hindi yung gaya ko na araw-araw nakikita ko silang ganun. Di mo rin matiis. Sa pagkain po, Oo, sa inaabutan pagkain, nyo na oo, lang kung ano inaabutan po na meron lang, kayo. Opo. Yung isa pong anak, PWD, yung isa po, kumusta? Ano lang po yun, laborer. Minsan kung may trabaho, magtrabaho. Kung ano lang pong makuha nilang pwedeng pagkakitaan, yun lang. Opo. Bilang kayo po, nanay, ay uncle nyo po ito, si tatay. Ano po yung mensahe nyo po sa kanya? Dahil nakikita ko na talagang kahit po siya ay hirap na din sa sitwasyon niya, pero sabi niya dahil sa pagmamahal, patuloy niyang inaasikaso si nanay at itong anak niya. Ano yung tawag mo sa kanya? Uncle. Yung masasabi ko lang sa kanya, maging matatag lang siya dahil wala namang ibang aasahan talaga siya. Dahil yung mga kasamahan niya, ganun. Yung isa hindi nakakalakad, yung isa PWD, yung isa nasa Naga. Opo. Naghahanap din ng kaunti, kung may makuhang pera, magpapadala. Kaya halos minsan lahat na lang ng ano nila, inaano ko na rin, kahit yung kuryente nila, ako na rin. Ikaw na din po yung nagbabayad. Ako na nagbabayad ng kuryente nila. Opo. Kasi saan naman sila kukuha? May mabuting kalooban po kayo, nanay. Kaya, yun ang sabi ko, baka po pwedeng ilapit din natin sa iba para mas lalong matulungan siya. Opo. Kayo po yung lumapit po sa amin. Opo, ako para po ang iparating itong nag-message problema. kay Ma'am Elise. Opo. Pakibigay po yung mikropono kay Tatay David. Tatay, patuloy po na tumutulo po yung luha ninyo. Bakit po, tay? Ano po yung nararamdaman niyo po ngayon? Wala. Gusto ko lang matulungan. Opo. Tay, kung may gusto po kayong sabihin kay Nanay Hilaria na nakikinig po siya, ano po yun, tay? Gusto ko naman mapatikapan. Ano po yung tawagan nyo ni Nanay? Ano? Ni Nanay Hilaria, ano po yung tawagan ninyo? Love, darling. Ano po yung tawag mo sa kanya? Pangalan niya lang. Pangalan. Ano pong pangalan? Hilaria lang, Hilaria, tinatawag niyo. Opo. oo. May gusto po kayong sabihin sa kanya, ano po yun, tay? Ang sabi ko sa kanya na Opo, paki-straight po, tatay, para makita po yung kagwapuhan nyo sa camera. Opo, dito po, tatay. Sige po, ano po yung masasabi nyo, tay? Andito po, ayan. Halimbawa, andyan po si Nanay Hilaria. Ano po yung gusto nyo sabihin sa kanya? ang gusto ko naman sa iyo na mapatikapan para mas makalakad. Ayan. So, mga ka-action, opo, tatay. So, mababaw yung luha ni tatay. Ano po, talagang ramdam po namin yung bigat na nararamdaman at hirap sa pang-araw-araw po nilang paglalaban sa buhay. Itong mga pagsubok. So, tatay, matanong ko po, kailan nyo po sinumulan na gamitin po itong lata ng biscuit para po maging wheelchair ni nanay? Matagal na? Matagal na po. So, hindi po ba na pupudpud yung ilalim ng lata? Hindi naman. Kaya pa naman. Opo. So, lata ng pintura. Lata ng pintura pala, tay, hindi pala biscuit. Pintura. Lata ng pintura. Makapal naman yung makapal. Opo. Sige. Nanay Hilaria, tama? Hilaria po. Hilaria. Sabi ko na sa inyo, Hilaria. So, nanay, na andito po kayo, ano po yung pinakakailangan or madalas po na kailangan ni Nanay Hilaria po? Hilaria. Ano po, tatay? Yung pagkain lang. Pagkain lang talaga. Opo, pagkain. Ano pa, nay? Kayo po, nay, kasi kayo po yung Sabi ko nga Opo, mikropono po, nay. Kung meron na, yung kahit manipis lang na kutson para medyo naman malambot yung higaan niya. Opo. Ito po ba si nanay ay umiihi na po sa kanyang salawal?
inaano niya po, yun na nga, sinasakay niya minsan dun sa biskwit para pumuntang CR. Opo. Pero ngayon po, dahil hirap na din, binibilhan na lang namin ng pampers para yun na lang gamitin. Opo. Nanay, ito po, makinig po kayo tatay, dahil nakarating na sa aming programa ang sitwasyon ni Nanay Hilaria mula sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, ay tanggapin niyo po itong pangunahing pangangailangan para po kay Nanay. Ayan po, pagkain po dyan, food pack po. Ayan, marami po yan. At syempre, yung kahilingan nyo po na diapers, para po ay hindi na mahirapan si tatay sa pagpunta sa CR, dadalhin na naman si nanay. So gamitin nyo po yan tatay para sa kay Nanay Hilaria. Ano po? At syempre, eto po, paano po kayo nakarating po dito? Ano po yung sinakyan nyo, Nay? Nag-arkila po kaming tricycle. Opo, mikropono po na. Nag-arkila po akong tricycle para samahan siya. Okay, nagrenta po kayo ng tricycle. Kasi yung tinawagan kami, gusto siyang papuntahin. Sabi ko, hindi naman po pwedeng siya lang pumunta kasi baka kumaligaw, hindi naman alam. Sinamahan ko na lang. Very good po talaga kayo, Nanay. Ito po tayo, tanggapin nyo din po itong cash assistance, bilang tulong din po sa inyo. Ano po yung masasabi niyo po tay kay Congressman Saldi ng Ako Bicol Party List? Salamat po sa pagtabang ni Congressman sa akin. Salamat po. Opo. So patuloy na tumutulo ang luha ni tatay, punong-puno ng pasasalamat. Kayo po, Nay. Bilang kayo po yung dahilan kung bakit po ay nakarating ito pong hinaing ni Lolo, kayo po yung naging rason po, para po ay makarating din po sa amin ito pong hinaing niya. Maraming salamat sa programa nindo. Kung wala ito, siguro di namin alam kung saan kami lalapit. Kasi first time ko lang talagang lumapit eh. Ito ang pinaka first time ko. At hindi po kayo nabigo, Nay? Oo, hindi ako nakabigo. Kaya salamat. Yung aking granted. Ayan. So wag din po kayo mag-alala, Nanay at Tatay, gagawin po namin yung paraan, yung lahat po ng pwede po naming maitutulong na mabigyan po ng wheelchair ang inyo pong asawa. Kaya maraming salamat dahil sa ginawa ko, natulungan yung uncle ko. Opo. Tay, ano po yung masasabi nyo, Tay, na sa mga susunod na araw po, hindi niya po kayo gagamit po ng lata ng pintura para po ay hilain si nanay. Magkakaroon na po kayo ng wheelchair para po sa kanya. Magpapasalamat ako marami. Ayan. So, hintayin nyo lang po, Nay, kayo po ay magiging prioridad po once po na available na po yung wheelchair mula po sa Ako Bicol Party List. Salamat po. Maraming salamat. You're always welcome po. Mga ka-aksyon, sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong pumunta sa aming tanggapan dito sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari din po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng tanghali. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo mga ka-aksyon ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Sa ngalan ng aking partner na si Joshua Martinez, ako si Remy Araneta Mindones. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.